Saan yung butong dayan? Balhang Uber ba? Ino magbutong? Butong. Mahabaw ka mga kamig butong. Pang mix po, pang mix. Sirin rin. Oh. Si Ayan. Mga kan. Ang mga Kabuka tropa. partners. Mga kabuka guys. subscribers. Guys, tarungan niyo dia guys. Mga kabuka, mga kamig butong. Ang footballon tag. Tarungan ninyo og kuan dia chap ang mga kahoy kay. Ya ito na lungagon. Nya tanang ikuan i-file ayo kay ay mga kabuka yung anak ko nag-birthday kagabi. Shout out sa akong anak ko. Ay mga kabuka, magsaka ko butong ba? Oh, akyat siya doon sa taas. Hindi siya akyat sa baba, doon sa taas. Nakita niyo 'yon. Mga partners kabuka. 'Yun. Kumakatkat na. Kuan kanang mga kuan kabok. Mga daghan kabok ah. Daghan kabok ah. What's up mga animal? Oh, ayun kabuka. Kita niyo 'yon. Ano sa tingin niyo? Tao pa ba yan o unggoy na? Antay lang tayo mga kabuka. Uy, bising taga ka niya. Taga ka. Ihagbong mo yan. Kamu sih. Ay, Rustam. Oh. Baka matamaan ako niyan ha. What's? Oh, pagpalit dito. Bango sugwan. Kirit. Oh, mga kabuka, ipapakita ko sa inyo si Mang Kanor. Ayun oh. Watch out, Mang Kanor. In house, ayun. Yun. Yung saglangoy. Ito mga kabuka, ang birthday boy natin kagabi. Yeah. Ano? Dagdagi ba? Dagdagi. Tagisda. Ang bina. Sa pero to, subaw na to, bangus. Oh. Pila man Ayun, kabuka. Oy, kabuka. Ano? Unsa? Pila man? Ha? Pila man na dito? Ang 1 liter kilo sa bangus. Dagko mong bangus. Sige, maniti lang. Sa kilo. Oh, dili, maniti ka ni. Kanang lahing pod. Oh. Sige, ihagbong mo na. Ayun mga kabuka. Ginagunita na niya. Itatagak na. Okay. Patay. Ay. Sige. Oh, botong. Damay tayo dito kabuka. Maupak na ni Ron. Oh, dalawa na mga kabuka. Ang pangatlo yung kumatkat kabuka. Ayun, mga kabuka. May dalawa na. Yan, turn around muna tayo kabuka. Hayaan muna natin yun. Ayun, si Mang Kanor mga kabuka. Parang ano lang ah. Ayun, siya yung mayor dito mga kabuka. Siya yung tag-iyan nito, ang lahat nito. Okay, humanda ako. Fights. Ano eh. Apun ani, ay, damay kayo. Oh, lagi. Batay, sige, ikaw po. Superman na. Ayun mga kabuka. May apat na dito kabuka. Muntik pang matamaan ako kabuka. Pandamay ni. Di-post na to. Ay, isang pag-post alay. Pandamay kabuka, hapit yun. And only kabuka. Yun. Oh, mag-amping ka dyan. Okay na. Okay na. Ay, makabawa ko ng butong. Oh! Ayaw mo kayo galaman. Hindi siya ganahan. Na-subscribe ko, 1 million. Ayun, mga kabuka, ayun. Oh, ito nang nakuha natin.
Finish product. Anim. Finish product. Anim kabuk ka. Oh, inaablihan na. Okay kayo. Sige, tirada ni ngayon. Butong bay. Kasi nasa sa butong bay. Ikaw na. Kaya ikaw may nakuha. Sige, green kang Oh, butong. lami kabuka. Oh, with feelings pa yan. Oh, Feelings, oh. Tingnan mo kabuka. With feelings pa. Pinapikit-pikit pa ng mata. Oh. Wah. Sewa. Tingog pa sa mong kwan niya. Kasi lasa. Oh, tambal. Ito, tambal siya ng over mga kabuka. Ayan. Oh, ang over yan kabuka. Yan ang tama ng ano, butong sa umaga. Ah, isa marang umul. Butong sa tanghali, butong sa gabi. Tumba. Kaya ka naman mo makadalag sa subscriber. Naman din nakataanan mo. Hapit. Moy lami. Ayo mga kabuka si Dong Rostom mag-inom-inom siya og tubig. Tubig sa kanal. Hinay dong nga masama ti dong. Inay na yun, balubukan yun. Sige na, tanghag mo na. Ayos na ni. Ayos na. Na oy. Botong pa more. Ayan, shout out kay Dong Rostom. Masatak ko na. Shout out. Maestro. Ang gumay yung emay. Di mo, belum obless. Ay, kabel. Oh, Okay, oh, lisuwang yan. Dong. Mga lagay mo. Naman ang itong unang payag natin yung naman. Kanwara. Ayun mga kabuka, thank you for watching. Hanggang dito lang yung video ko. Thank you for watching. Thank you so much. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.